Alam nyo guys, wala akong buhok noon. Wala akong buhok sa paa. Are you ready for your hot dog? Mag-on man yung light pag may tao. Good morning, Philippines! Good morning everything! Good morning guys! Good morning! Magkape at mag-umaga. Nagising ako sobrang late. 7 something usually. Nagising ako kanina 5. 5? Yeah, 5. And then pinalabas ko yung aso. Bumalik ako sa kama. Pagbalik ko sa kama, nagising ako 7 o'clock guys. Sabi ko, oh my god, 7 o'clock na. Yung mga anak ko hindi pa kumakain. So guys, start na ako. Sabi pa ni Tami, good morning, Han. Sabi ko, morning, Han. Sabi pa niya, I feed them already, they all eat. Sabi ko, ha? My God, too early. And ang kakainin ko is yung banana bread na ginawa ko kahapon. So, yun na lang yung kakainin natin, guys. Magkape tayo, magkape. Yung bulaklak ko, guys, mamatay na siya. I need to get new one. Ang moist ng ating banana bread. Moist siya guys, moist. Update guys. Punta tayo dito. Labhan ko sana ito itong tablecloth na old. Pero may ano siya crochet. Update sa garahian. Then, makalat pa rin kasi inano ni Tami lahat ng gamit. Tinitignan niya kung ano meron siya. Wala. Yung bike ko, guys, hindi ko to nagagamit kailan. Tami bought this 2008. 2008. And never been used. Look, brand new. And I said purple because that time my favorite color is purple. And na-flat na siya. So, he's right here, guys. He's arranging his tools. Tools everywhere. See, hi. Hi, guys. Good morning. Anyway, I lost downstairs. Yeah. For dinner. I remember I'm still gonna have the chicken that I defrost the other day. Yeah. In the refrigerator. But do you want hot dog with a bun? Tonight? With your macaroni? Or you can have the chicken. I wanna eat the chicken that you made. Hot dogs are good. We got hot dogs up here in the freezer. So downstairs too, right? Yeah. So because I remember the chicken that you made still in the refrigerator. Okay? Yeah. He is so busy. And I saw something that they still have the turkey way cook. Frozen. You wanna come here? What is that really? Sauce. This is a hand saw. This is a saw. It's like, guys, do you wanna see how many? This is what he did yesterday. Look, right now it's covered with this thing. What is this? A cargo, whatever. Look, puno, guys. Look, mga car cleaner, spray. Look, punong-puno po, guys. Toolbox and another toolbox, and poet box, toolbox and another toolbox. So, ang dami niyang tools. So, he's a tool guy. His back is killing him, but he won't stop. Talaga naman ito. These toolboxes. Yeah, but how you can get it? And then more tools in the basement. And they wound up. And they gotta find their way up here, but they need a place to live. To live. So I gotta get this. Oh my toolbox. God. Look, can you imagine this? To live. But before you go downstairs, That'll be the last one. you have to clear up here. I mean, where are you gonna put it? Right now I'm getting it out of my way. Yung sasakyan ko wala dito. Ano siya, kanya lang kasi nilagyan niya yung gamit doon. Look. So, kaya. Sumakit yung likod niya pero halago pa rin.
Yun. Meron dalawang knife. I-keep ko to. Kasi magamit ko to. Itabi ko to pagtulog. Hi guys, habang andun si Tami, nagkumain ako ng lunch. Kasi siya kumain siya sobrang aga ng lunch niya is nasa 11. And then, yun, nagtrabaho siya doon. Mag-trading tayo. Ayun, ano natin. Napa ako, pasensya na guys, pa ako. Ang pangit ng pa ako talaga as in. Ay, nako. Ito na yung binigay ng Panginoon sa atin. Tanggapin na natin. Tanggapin. So, yun. Are. Yun. Okay, sa mga hindi sanay dyan, mag-threading, masakit talaga yan sa una. Pero kapag sanay-sanay ka na, masarap siya sa feeling. Parang ang kati na masarap. You know, makati na masakit na masarap. Yun siya. O, diba? Ganyan yan siya. So, maganda talaga mag-threading, guys. Kasi clear na clear mawala yung buhok. Alam nyo, guys, wala akong buhok noon. Wala akong buhok sa paa. Ang nangyayari, nagkabuhok ako. Nag-start akong nagbuhok-buhok dito. Nung sinishave ko siya. Wala lang. Gusto kong mag-shave. Kasi noong unang panahon, parang ang tanda ko na, no? Kasi nung high school ako, guys, parang maganda yung di ba maganda tignan pag may balbon? Yung ibang babae na mabalbon, manipis lang kasi totoong balbon nung sa kanila. So ngayon, gusto ko yung may balbon. So ang nangyayari, yun, sinishave ko yung ano ko, paa ko. And then, yun na yung nangyari. Hindi siya regular na balbon. Ano talaga siya, yung parang lalaki ang buhok. Maitim na hindi magandang tingnan. Yun siya. Kaya, yun yung result, ha. May Tami! Are you ready for your hot dog? I'm gonna start cooking your hot dog, my Tami. Busy si Tommy, guys. Okay, guys. I guess I'm gonna start cooking his hot dog. He is so busy, my Tommy. Ang dami kasi niyang gamit. Hotdog ni Mr. Tommy. Guys, yung labas ng bahay namin ba, yung sensor, naka-on. Hindi ako lumabas pero yung sensor dyan naka-on. So, baka may tao sa labas. Tingnan natin. Baka may tao. Baka may tao sa labas. Kasi, si Tommy andun sa bedroom. Nakatulog dahil minasahe ko. So, ngayon, tinitignan ko kung bakit yung sensor naka-on. Mag-on man yung light pag may tao. Walang tao man ay. Kanina pa ako dito tingin. Baka may tao or something. Wala akong nakita. Imposible, wala ding hayop. Ang gabi naman, guys. I-make sure ko na nakalak itong door namin. Kasi delikado. Na, automatic kasi siya, guys. Kapag may sensor, pag may tao or hayop, mag-on yung light. Kaso walang hayop. And then ako dito. So si Tommy andun sa bedroom kasi minasahe ko siya, guys. Napagod sa kakaano doon sa labas ng bahay, sa garahian. Napagod siya kaya. Yun, minasahe ko, sumakit yung likod niya, nakatulog. So yun, pinabayaan ko. It's already 8:46 ng gabi. Anyway, kami lang dito nakatingin yung isa. Nag-ano siya kung ano yung pinagagawa ko. Makaditik man yan din sila. Para siyang na-alarma. Ganyan yan siya. Look, naka-on pa rin, oh. Kita niyo, oh, napatay na siya. That means, wala na siyang na-sensor na mga kahit anik-anik.
I will see you guys tomorrow. And yun, salamat sa panonood. Kita-kita.